Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Sandy, 24 na taong gulang. Nabuntis ako ng boyfriend kong si Marvin at huli ko nang nalaman na pamilyadong tao na pala siya. Sa sobrang galit ko noon, tinapat ko siya kung totoo ba na may pamilya na siya sa probinsya nila. At doon niya inamin ang katotohanan. Humingi siya sa akin ng tawad, ng pasensya, hanggang sinabi niyang hindi daw niya kayang panagutan ang anak namin. Simula nung mga nakako, hirap na ako sa buhay. Hindi lang sa pera, pati sa emosyon. Hanggang sa kung ano-ano na ring trabaho ang pinapasok ko. Iniiwan ko ang anak ko mula sa nanay ko na nasa probinsya dahil sa kinakailangan kong magtrabaho. Hindi madali ang desisyong yun, pero wala naman akong ibang choice. Kailangan kong tumayo sa sarili kong mga paa. At nung mawalan ulit ako ng trabaho, nag-end yung kontrata ko. Doon na ako napunta sa bahay nila Tita Ruth at Tito Berhel. Si Tita Ruth ang ate ng nanay ko. Siya yung tumulong sa akin nung malaman niyang hirap na ako. May kaya sila sa buhay. May sariling bahay sa isang tahimik na subdivision. Kailangan nila na mag-aalaga sa anak nila dahil busy si Tito sa negosyo, pati na rin si Tito sa trabaho. Dito ka na muna, Sandy, sabi ni Tita Ruth noon. Huwag kang mahiya ha, parang anak na rin naman kita. Doon nagsimula ang lahat. Unang araw ko sa bahay nila, ramdam ko agad ang bigat ng katahimikan. Maayos yung bahay, malinis at wala namang problema. Pero sa loob ko punong-puno ako ng takot at hiya. Hindi kasi ako sanay sa ganito. Si Tito Berhel ang unang sumalubong sa akin. Matangkad siya, moreno ang balat. Hindi siya yung tipo ng lalaking palabiro o maingay. Sandy, tanong niya. Magandang araw po, Tito. Sagot ko habang nakayuko. O siya, alam mo naman ang gagawin mo dito. Mag-aalaga kay Gino. Isipin mo na lang din bahay mo to. Mag-relax ka kapag pagod ka na, okay? Simple lang ang sinabi niya. Pero hindi ko alam kung bakit parang may kakaibang tama sa akin ang boses niya. Iniisip ko normal lang to. Bagong environment. Lumipas ang mga araw. Natutunan ko ang routine nila. Gigising ako ng maaga para asikasuhin ang bata. Magluluto, maglilinis. Si Tita Ruth ang madalas na wala. Palaging may meeting, palaging may lakad. Si Tito Berhel naman minsan work from home, minsan lalabas. At doon ko siya mas nakilala. Hindi siya madaldal na lalaki pero maalaga naman. Kapag nakikita niyang pagod na ako, kukunin niya ang bata. Kapag gabi at tahimik na ang bahay, sabay kaming kumakain o kaya naman ay nanunood ng balita. Isang gabi, habang pinapatulog ko si Gino, narinig kong nagtanong siya mula sa pintuan. Namimiss mo na ang anak mo? Napatigil ako. Hindi ko kasi inaasahang tatanungin niya yon. Opo, Tito. Araw-araw. Tumango lang siya. Magiging ayos din ang buhay mo. Hindi lahat ng sugat habang buhay masakit. Doon ko naramdaman ang unang bitak sa pader na tinayo ko sa sarili ko. Hindi ko alam kung kailan nagsimulang magbago ang tingin ko sa kanya. Siguro nung minsang nagkasakit ang bata at hindi umuwi si Tita Ruth. Si Tito Berhel ang tumulong sa akin buong gabi. Siya ang nagpunas ng noo ni Gino. Siya ang nagbubuhat kapag ayaw nitong kumalma at iyak ng iyak. Okay lang yan, Sandy. Kaya nga ako nandito para tulungan ka. Sa mga salitang yon, para bang may yumayakap sa puso ko. Alam kong mali. Alam kong may asawa siya. Alam kong tito ko siya kahit sa papel lang. Kaya pilit kong nilalayo ang sarili ko. Hindi nga ako tumatagal sa sala kapag nandun siya. Na hindi nga ako tumitingin ng diretsyo. Pero mahirap. Lalo na kapag nararamdaman mong may nakatingin sa'yo. Isang hapon,
Habang pinapatulog ko si Gino sa kwarto, narinig kong nag-uusap sila ni Tita Ruth sa kusina. Hindi ko sinasadya pero rinig ko. "Pagod ka yata, Berhel," sabi ni Tita. "Okay lang. Napagod lang talaga. Salamat nga't nandito si Sandy. Malaking tulong." Hindi ko alam kung bakit parang may kurot sa dibdib ko sa sinabi niyang yun. Nung gabi ring yun, medyo nahirapan akong makatulog. Iniisip ko ang anak ko, ang buhay ko. At siya, si Tito Berhel. Hindi ko siya dapat iniisip. Hindi ko dapat to nararamdaman. Para sa bawat araw na magkasama kami sa iisang bahay, mas lalo kong nararamdaman ang isang bagay na pilit kong tinatago. Isang bagay na alam kong sisira sa lahat kapag pinakawalan ko. At doon ko unang tinanong ang sarili ko, hanggang kailan ko kayang pigilan ang isang damdaming bawal pa sa bawal. Hindi ko na malayan kung kailan nagsimulang maging mahirap ang pag-iwas. Sa umpisa, akala ko kaya ko. Akala ko sapat na ang paalala sa sarili ko na may asawa si Tito Berhel. Na asawa siya ng kapatid ni nanay. Na narito lang ako bilang tagapag-alaga at tagalinis. Pero mahirap pigilan ang damdaming umuusbong. Habang lumilipas ang mga araw, mas madalas na wala si Tita Ruth sa bahay. Lumalawak ang oras na magkasama kami ni Berhel. Ako, siya at ang bata. Para bang isang maliit na pamilya. Isang umaga, habang nagluluto ako ng almusal, naramdaman kong may lumapit sa likod ko. "Maaga ka na naman," sabi niya. Napalingon ako. Masyado kaming magkalapit. Naamoy ko yung hininga niya. Bigla akong kinabahan. "Ayos lang po," sagot ko at pilit ng ngumiti. "Baka naman pinapagod mo ang sarili mo ng sobra. Pero ang sipag mo ha, hindi lahat ng babae kayang gampanan ng mga ginagawa mo." Hindi ko alam kung papuri ba yun o simpleng obserbasyon lang. Pero ramdam ko na uminit ang pisngi ko. Minsan, habang pinapaliguan ko si Gino, narinig kong kumatok siya sa pinto. "Sandy," tumawag si Ruth. Nasa meeting daw siya, mamaya pang uwi. Sige ho." Paglabas ko ng banyo, nadatnan ko siyang nakaupo sa may sala. Hawak ang cellphone niya. Tahimik at para bang pagod. "Okay lang po kayo?" tanong ko. Hindi ko nga alam kung bakit ko pa tinanong yun. Tumingin siya sa akin ng matagal. "Pagod lang, Sandy, pero ayos lang." Umupo ako sa kabilang sofa. "Sanay po kayo sa ganitong buhay, no?" Napatingin siya sa akin. "Nung una hindi. Masyadong busy ang Tita Ruth mo. Hanggang sa nasanay na lang din ako kalaunan." Sa isang iglap, parang pareho naming nakilala ang isa't isa. Hindi bilang tito at pamangkin, hindi bilang amo at kasambahay, kundi bilang dalawang taong madalas nag-iisa. Sa mga mata niya, hindi ko nakita ang isang lalaking may asawa. Nakikita ko ang isang lalaking pagod na at madalas na nag-iisa. Simula noon, mas naging delikado ang bawat sandali. Kapag inaabot niya sa akin si Gino, nagkakahawak ang kamay naming dalawa. Dumadampi ang balat niya sa akin. At doon ako nakakaramdam ng apoy. Hindi ko alam kung ako lang ba o baka pati na rin siya. Kapag tinuturuan niya ako ng mga gawain sa bahay, napapalapit siya. Kapag sabay kaming kumakain, ramdam ko ang mga sulyap na pilit niyang iniiwasan. Hanggang isang hapon, umulan ng malakas. Nasa likod bahay ako, kinukuha ang mga damit sa sampayan. Nang bigla siyang lumapit. "Basang-basa ka na." "Ayos lang po, tito." Hindi niya ako pinatapos. Inabot niya ang tuwalya at siya mismo ang nagtakip sa ulo ko. Saglit lang yon pero ramdam ko ang kamay niya. Mainit. Nagtagpo ang mata naming dalawa. Sa sandaling yon, alam kong mali na ang lahat. "Sandy, pasensya na," mahina niyang sabi. Hindi ko alam kung saan ba siya humihingi ng paumanhin.
Sa paglalapit namin, sa nararamdaman o sa sarili niya. Okay lang ho, Tito. Sagot ko pero hindi yun totoo. Kinagabihan, hindi ako makatulog. Iniisip ko yung anak ko ulit. Yung dahilan kung bakit ako nandito. At yung lalaking hindi ko dapat mahalin pero pilit namang pumapasok sa puso ko. Maya-maya nag-message ang nanay ko. Kumusta ka dyan, Sandy? Mukhang miss na miss ka na ng anak mo. Iyak nang iyak palagi. Huwag mo siyang masyadong isipin, ha? Ayos lang siya dito at inaalagaan ko siya. Napaluha ako. Dahil sa loob ng bahay na yon, hindi lang trabaho ang natagpuan ko, kundi isang damdaming kayang sirain ang lahat. Kinabukasan, dumating si Tita Ruth na masigla, masaya, at walang kaalam-alam sa tensyong nangyayari sa bahay niya. Ang ayos ng bahay, ha? Salamat talaga, Sandy, ha? Napakalaking tulong mo. Ngumiti lang ako. Walang anuman po, tita. Sa likod niya, nandoon si Tito Berhel. Hindi kami nagkakatinginan. Pero alam ko, alam naming pareho, may something na. At kung hindi ko pipigilan ngayon, baka sa susunod na pagkakataon, hindi na ako makaatras. At doon ko naintindihan na ang tunay na thrill ng bawal na pag-ibig ay hindi ang mismong ginagawa, kundi ang pagpipigil na unti-unting pumapatay sa'yo. Kahit araw-araw kong sinasabi sa sarili ko na titigil ako, nalalayo ako kapag nandyan siya, na trabaho lang naman ang lahat. May mga gabi talagang mas malakas ang damdamin kaysa sa konsensya. At ang gabing yun, doon na kami tuluyang bumigay. Umalis si Tita Ruth ng maaga kinabukasan para sa isang out-of-town meeting. 2 araw siyang mawawala. Bago siya umalis, niyakap niya ang anak nila at ngumiti sa akin. Sandy, ikaw na munang bahala dito, ha? Kainom muna ng Tito Berhel mo. Tumango ako. Opo, tita. Mag-iingat po kayo, ha? Normal lang na paalam. Wala namang kakaiba. Walang bakas na may unti-unti nang nasisirang linya sa loob ng bahay na iyon. Maghapon kaming hindi nag-uusap ni Tito Berhel. May mga sandaling magkakasama kami sa sala pero wala naman kaming imikang dalawa. Para bang pareho naming iniiwasan ng isa't isa. Parang takot sa maaaring mangyari kapag nagtagal pa kami sa iisang espasyo. Pero sa loob-loob ko, mas nakakatakot ang katahimikan. Kinagabihan, maagang nakatulog si Gino. Tahimik na ang buong bahay. Nandun ako sa kusina, nagliligpit ng mga pinagkainan namin. Nang marinig kong magsalita si Tito Berhel mula sa likod ko. Sandy? Napapikit ako bago pa lumingon. Parang alam na ng katawan ko ang susunod na mangyayari. Po, sagot ko na pilit pinapatatag ang boses. Pwede ba tayo mag-usap? Isang simpleng tanong pero alam kong hindi yun simpleng usapan. Tumango ako. Wala na akong lakas para tumanggi. Umupo kami sa may sala. Magkalayo. Pero ramdam ko ang bigat ng presensya niya. Matagal siyang hindi nagsalita. Parang hinahanap ang tamang salita. O baka wala talagang tamang salita para sa sitwasyon namin. Alam kong mali. Sabi niya sa wakas. Nanikip ang dibdib ko noon. Gusto kong marinig mismo sa'yo. May nararamdaman ka rin ba? Doon ako napahinga ng malalim. Pagod na rin naman akong magpanggap. Pagod na rin akong itago ang katotohanan sa sarili ko. Natatakot ko ako, Tito. Pag-amin ko. Matagal ko na hong hindi nararamdaman ng ganito. Single mom ako. Sanay akong maging matatag. Sanay akong walang sinasandalan. Tapos, dumating kayo. Dugtong ko. At hindi ko na malayan na unti-unti na kayong pumapasok sa puso ko. Dahan-dahan siyang lumapit. At ako, hindi ako umatras. Sandy, mahina niyang sabi. Hindi ko rin sinasadya.
pero hindi ko rin kayang itanggi. Nagtagpo ang mga mata namin. Wala nang takas, wala nang dahilan, at wala nang pader. At doon, sa katahimikan ng gabing yun, hinawakan niya ang kamay ko. Para kaming dalawang taong matagal nang naghahanap ng pahinga sa isa't isa. Dahan-dahan niya akong hinila papalapit at ramdam na ramdam ko ang tibok ng puso niya. Ramdam ko ang sarili ko na nanginginig at nang yakapin niya ako, Miss Love, doon na ako tuluyang bumigay. Hindi ko na inisip si Tita Ruth. Hindi ko na inisip ang mangyayari bukas. Ang alam ko lang ng mga sandaling iyon, may taong yumakap sa akin, hindi bilang kasambahay, hindi bilang pamangkin, kundi bilang isang babae na may damdamin. Sa bawat pagdampi ng labi naming dalawa, kakaibang apoy ang nararamdaman ko. At sa bawat haplos, lalo akong nahuhulog. Maya-maya'y namalayan ko na lang na nasa kwarto na nila kami, magkayakap habang pinupunan ang pangangailangan ng isa't isa. Pagkatapos noon, magkatabi kaming nakahiga. Hindi kami nagkatinginan agad. Pasensya na ho kayo, Tito. Bulong ko. Wala kang dapat ihingi ng pasensya dahil hindi ko naman pinagsisisihan ang nangyari sa atin. Natawa ako ng mahina kahit may luha sa mga mata. Lumipas ang oras, bumalik ako sa kwarto ko. Pero hindi agad ako makatulog. Nakahiga ako at nakatitig sa kisame. Iniisip kung paano nagbago ang lahat sa loob ng isang gabi. Kinabukasan, parang bulto ang pakiramdam ko sa sarili kong katawan. Gumalaw ako sa bahay na parang walang nangyari. Nagluto at naglinis. Inalagaan ng bata. Si Tito Berhel, ganun din. Pero sa bawat sulyap, sa bawat sandaling magkakalapit kaming dalawa, alam naming pareho na hindi na kami katulad ng dati. Alam kong hindi yun isang beses lang. At ang mas nakakatakot, paano kung hanap-hanapin ko siya? Paano kung hanap-hanapin ko ang isang bagay na kailanman ay hindi pwedeng maging akin? Hindi ko na matandaan kung kailan nagsimulang maging normal ang lahat. Nung una, sinasabi ko sa sarili ko na minsan lang yun. Isang pagkakamali na hindi na uulitin. Pero ang problema, sa mga lihim na kasunduan, kapag walang malinaw na hangganan, unti-unti itong nagiging sistema. At ako, ang unang nasanay. Tuwing umaalis si Tita Ruth, parang may otomatikong pagbabago sa bahay. Alam namin pareho ni Tito Berhel ang ibig sabihin ng katahimikang yon. Hindi na kailangan ng salita. Isang tingin lang, isang maikling tanong, tulog na bang bata? At pareho na naming alam kung saan patutungo ang gabi. Hindi na ako nagtatanong kung tama pa ba to. Hindi na rin ako nagtatanong kung hanggang kailan ba. Ang alam ko lang, sa tuwing may mangyayari sa amin, may kakaibang pakiramdam ng seguridad pagkatapos. Dahil alam kong hindi niya ako pababayaan. Single mom ako. May anak akong umaasa sa akin. At kahit ayokong aminin, doon nagsimulang pumasok ang dahilan kung bakit hindi ako agad tumigil sa relasyon naming dalawa ni Tito Berhel. Isang gabi, matapos ang sandaling magkasama kami sa maliit na kwarto, nakaupo lang ako sa gilid ng kama, nagsusuot ng damit. Nagsalita ako. Tito, mahina akong tawag. Lumingon siya. Bakit, Sandy? Nag-isip muna ako. Nanginginig ang kamay ko noon. Hindi ko alam kung paano sisimulan, pero kailangan kong sabihin. May problema po kasi ako eh. Sa anak ko. Umupo siya sa tapat ko. Anong problema? May sakit kasi siya eh. Tapos may utang pa kami sa tindahan. Nahihirapan po kasi akong pagkasyahin yung sahod. Natahimik siya. Hindi siya sumagot kaagad. Doon ako kinabahan. Baka mali. Baka mamaya sa puntong to itaboy na niya ako. Magkano bang kailangan mo? Tanong niya sa wakas. Hindi ako makatingin ng diretso. Kahit kaunti lang po,
Malaking tulong na yon, Tito Berhel. Tumango siya. Wala nang tanong. Kinabukasan, may sobre sa mesa ng kusina. Wala namang pangalan, pero alam kong para sa akin yun. At doon nagsimula ang lahat. Tuwing may kailangan ako, Miss Love, gamot ng anak ko, pangbayad sa utang, panggastos, siya ang hinihingan ko ng tulong. At sa tuwing lalapit ako, hindi lang pera ang binibigay niya. Unti-unti, naging madalas. Minsan sa isang linggo, minsan 2. Palagi yun kapag wala si Tita Ruth. Kapag gabi, palaging may dahilan. At sa bawat pagkakataon, mas lalo na akong nilalamon ng konsensya. Minsan, habang naglalaba ako sa likod ng bahay, lumapit siya. Sandy, sabi niya, baka naman napipilitan ka na lang. Gusto mo bang itigil na natin to? Hindi ko po kaya. Sagot ko agad. Nagulat siya at napatingin sa akin. Hindi dahil sa inyo, kundi dahil sa sitwasyon ko, Tito Berhel. Naiintindihan niyo naman ako, hindi ba? Doon ko nakita ang lungkot sa mga mata niya. Parang doon lang niya tuluyang naintindihan kung gaano nakalalim ang kasalanang ginagawa namin. Hindi ko na alam kung pagmamahal ba ang nararamdaman ko o takot lang sa kahirapan. Hindi ko na alam kung babae ba akong nagmamahal o ina na desperadong kumakapit. Isang gabi, nag-text siya habang nasa kwarto ako. Kailangan mo ba ulit? Opo, Tito. Pasensya na po kayo. Pumunta ka sa sala kapag tulog na si Gino. Naupo ako sa kama, hawak ang cellphone. Ramdam ang bigat ng mga desisyon. Pero bumangon pa rin ako. Dahil sa puntong yon, parang yun na lang ang alam kong paraan para mabuhay. Kulang na kulang ang sinasahod ko. Gatas pa lang ng anak ko ay hindi na yun sasapat. Kaya kailangan ko rin talagang dumiskarte. Pagbalik ko sa kwarto, may hawak na naman akong sobre. Mas makapal, mas mabigat. Umupo ako sa sahig at umiyak. Hindi ako masaya dahil alam kong may kapalit ang lahat ng to. At ang pinakamasakit na katotohanan, hindi naman niya ako pinipilit. Ako ang kusang bumabalik. Dahil sa mundong to, si Tito Berhel ang naging sandalan ko. Sa paraang alam kong mali, pero totoo. At sa bawat gabing nauulit ang lahat, mas lalo kong nararamdaman na hindi ito matatapos ng walang masasaktan. At mas nakakatakot o mas natatakot ako sa tanong na unti-unting sumusulpot sa isip ko. Hanggang kailan ko naman kayang ibenta ang katahimikan ng konsensya ko kapalit ng pera. Hanggang sa dumating, Miss Love, ang kinakatakutan kong sandali. Hindi pala kailangang mahuli kayo sa akto. Minsan, sapat na ang cellphone. Isang mensahe, isang larawan na hindi ko dapat pinadala. Nagsimula ang lahat sa isang umaga na akala ko ay normal lang. Nag-aalmusal kami nung lahat sa kusina. Nandun si Tita Ruth, pero may kakaiba sa kilos niya. Hindi siya nagsasalita at sobrang tahimik niya. Hindi niya tinitignan si Tito Berhel at ako hindi niya ako binabati. Ramdam na ramdam ko noon ang bigat sa loob ng bahay. Akala ko noon pagod lang siya. Hanggang sa maya-maya, matapos akong maghugas, bigla niyang sinabi o tinawag ang pangalan ko. Sandy. Napatingin ako. Nanginginig ang kamay ko noon habang hawak ang kutsara. Pumasok ko sa kwarto namin pagkatapos niyan. Hindi yun pakiusap. Utos yun. Sumunod naman ako nung matapos ako. Sa bawat hakbang papasok, parang may humihila pababa sa dibdib ko. At pagpasok ko, nakita ko siyang nakaupo sa gilid ng kama. Hawak niya ang cellphone ni Tito Berhel. Bukas ang screen noon. At doon ko nakita ang katapusan ng lahat. Mga larawang hindi naman lantad. Pero bastos sa paningin ng iba. Malinaw. Mga kuhang ako lang ang nakakaalam kung para kanino. Mga larawang pinapadala ko sa asawa niya. Sa lalaking tinatawag kong sandalan ko. Gusto mo bang ipaliwanag to, Sandy? Tanong niya, nanginginig ang boses niya.
Hindi na ako nakapagsalita. Wala nang paliwanag na sapat. Wala nang dahilan na tatanggapin. Matagal na ba to? Tanong niya ulit. Hindi ako sumagot. Isang malutong na tawa ang lumabas sa bibig niya. Hindi masaya, hindi galit, kundi wasak. Sa bahay ko, Sandy? Sabi niya, sa harap ng anak ko. Sa likod ko? Lumuhod ako, hindi dahil nag-iinarte ako, kundi dahil biglang nawala ang lakas ng mga tuhod ko. Tita Ruth, patawad ho. Tumayo siya at nilagpasan niya ako na parang wala akong halaga. Lumabas ka, Sandy, sabi niya. At simula ngayon, wala kang lugar sa bahay na to. Maya-maya biglang lumabas si Tito Barhel sa banyo nila. Alam kong alam na niya. Kita ko sa mukha niya ang takot at pagsisisi. Ruth, tawag niya. Isang sampal ang sinagot ni Tita Ruth sa kanya. Hinding-hindi ko makakalimutan ang mga oras na yon. Huwag mo kong tatawagin. At huwag na huwag mo kong hahawakan. Sigaw niya. Pareho ninyo akong niloloko. Pareho ninyo akong winawasak. Hindi na niya ako tinitigan ulit. Para na akong multo sa harapan niya. Pinag-impake niya ako agad sa loob ng 30 minuto. Walang sigawan na naganap. Pero mas masakit pala kapag tahimik ang galit. Paglabas ko, nagpunta na agad ako sa sakayan. Sakay ng jeep, bitbit ang isang bag at ang bigat ng buong pagkatao ko. Umiiyak ako sa gitna ng biyahe. Hindi alintana kung may makakakita. Wala na akong babalikan pa. Kinagabihan, nag-text si Tito Barhel. Patawad, Sandy. Hindi kita naprotektahan. Pasensya na po sa lahat-lahat dito. Pasensya ka na kung nasira ko kayo ni tita. Lumipas ang mga araw na punong-puno ng kahihiyan. Nagalit sa akin si nanay. May mga kamag-anak na tumalikod. May mga kaibigang nagme-message sa akin kung ano bang nangyari. At maraming mga bulong-bulungan sa likod ko. Naramdam ko kahit hindi ko naririnig. Pero sa gitna ng lahat, may isang malinaw na katotohanan akong hinarap. Hindi lang ako ang biktima ng sitwasyon. At ngayon, dala ko ang kapalit. Isang gabi, habang yakap ko ang anak ko, doon ko naramdaman ang tunay na sakit. Hindi dahil nawala si Tito Barhel, kundi dahil nakita kong muntik ko nang ilubog ang sarili ko sa isang buhay na hindi ko kayang ipagmalaki sa anak ko balang araw. Hindi ako bayani sa kwentong ito. Hindi rin ako inosente. Isa lamang akong babae na nagkamali ng paulit-ulit hanggang sa wala nang matira kundi aral. At kung may natutunan man ako, Miss Love, hindi lahat ng nagbibigay ay nagmamahal at hindi lahat ng pagmamahal ay dapat ipaglaban. Minsan, ang pinakamabigat na kabayaran ay ang sarili mong dangal. At yun ang dinala ko palayo sa bahay na minsan kong tinawag na kanlungan. Hanggang dito na lamang po ang aking istorya. Muli, ako po si Sandy. Merry Christmas and Happy New Year po sa ating lahat. Hindi ko akalain na ang simpleng pagpalit ko sa tatay ko bilang driver ang magdadala sa akin sa sitwasyong hindi ko makakalimutan. Sa loob ng 1 buwan, nakilala ko ang kambal na amo ko. Magkaibang ugali, pero pareho palang kayang guluhin ang mundo ko. Akala ko trabaho lang, pero mali ako. Dahil isang gabi, may nangyaring hindi dapat. At doon nagsimula ang lihim na hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin at hindi ko makalimutan. Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Matagal na po akong avid listeners ng channel na ito. At ngayon, gusto ko namang ibahagi ang isa sa pinakakakaibang karanasan ko sa buhay. Hindi ito tungkol sa yabang o kung anong klaseng swerte. Ito ay tungkol sa mga pangyayaring hindi ko inaasahan.
Mga sandaling nagpabago ng pananaw ko sa trabaho, sa tao, at sa sarili ko. Miss Love, ako nga pala si Denver. 36 anyos. Isa po akong driver. Hindi kami mayaman. Hindi rin mataas ang pinag-aralan ko. Pero sanay ako sa mabibigat na mga trabaho at sa mga responsibilidad. Ang tatay ko ang matagal ng driver sa pamilya Marquez. Halos buong buhay niya doon na umikot. Pero nang magkasakit siya, ako muna ang pinakausapan niyang pumalit. Ber, pansamantala lang, sabi niya noon habang nagpapagaling lang ako. Hindi naman ako tumanggi. Para sa kanya kaya gagawin ko yon. Pagdating ko noon sa bahay ng mga Marquez, doon ko nakita kung gaano kalayo ang agwat ng buhay namin. Malaki talaga ang bahay. Tahimik at maayos ang lahat. Magagarbo rin ang mga kagamitan. Mag-asawang doktor ang amo ng tatay ko. Parehong busy sa buhay. Pero mababait ang mag-asawa. At marunong makisama sa mga tulad kong trabahador. Ngayon, naiintindihan ko na si tatay kung bakit nagtagal siya sa pamilyang yun. Denver, ikaw munang bahala sa amin habang nagpapahingan tatay mo. Sabi ng amo kong lalaki noon. Opo sir, gagawin ko po ang lahat ng makakaya ko. Sagot ko. At doon ko rin unang nakita ang kambal nilang anak. Si Ma'am Bea at si Ma'am Rhea. College student pa lamang sila. Parehong nasa early 20s. Magkamukha sila. Halos walang pinagkaiba kung titingnan mo lang. Pero habang tumatagal, doon mo makikita ang pagkakaiba nilang dalawa. Si Ma'am Rhea, laging may suot na salamin. May inihinto kung kumilos. Tahimik palagi at parang laging may malalim na iniisip. Madalas din siyang may daladalang libro o kaya naman laptop. Hindi siya palaimik, pero kapag nagsalita direkta. Si Ma'am Bea naman, kabaligtaran. Walang salamin, mas expressive, palabiro at magaan ang aura. Siya yung unang makikipagkwentuhan kahit nahihiya ka pa. Mawawala ang hiya mo dahil sa mga biro niya. Sa una, limitado lang ang mga usapan namin. Driver ako at amo ko sila. Alam ko pa rin ang lugar ko. Pero nagbago ang lahat nang umalis ang mga magulang nila. 1 linggo pa lang ako noon sa trabaho nang magpaalam ang mag-asawang Marquez. May 1-month trip sila abroad. Conference at pahinga na rin. Bago sila umalis, kinausap nila ako. Denver, sabi nung amo kong babae. Ikaw na munang bahala sa paghahatid sundo sa dalawa. Opo, ma'am. May kanya-kanya silang schedule sa school. Minsan, sabay silang umuwi. Minsan naman hindi. Paano, asahan ka namin, ha? Huwag po kayong mag-alala, iingatan ko po sila. Salamat kung ganoon. Pagkaalis nila, para bang nakawala sa hawla ang kambal. Sa mga sumunod na araw, naging routine ko ang pagsundo at paghahatid sa kanila. Minsan nga sa mall ko na sila sinusundo. Minsan naman kung saan-saan. Isang umaga, si Bea ang unang sumakay sa kotse. Good morning, Kuya Denver. Masigla niyang bati. Good morning din, Ma'am Bea. Sagot ko. Umupo siya sa may likod. Pero hindi nagtagal, nagsalita to agad. Kuya Denver, pwede bang Bea na lang? Ang formal mo naman kasi masyado eh. Napangiti ako ng bagya. O sige kung yun ang gusto mo. Bea. Yan. Mas okay di ba? Sabi niya sabay tawa. Ilang segundo lang sumakay na rin si Ma'am Rhea. Tahimik to tulad ng inaasahan. Good morning po. May hinihinyang sabi. Good morning din, Ma'am Rhea. Sagot ko na medyo nag-aalangan pa. Tumango lamang to at umupo na.
Habang nasa biyahe, si Bea ang madaldal. Kuya Denver, hindi mo kamukha ang tatay mo Wika nito Ganun ba? Ang nanay ko sigurong kamukha ko. Kaya pala Maya-maya sumingit si Rhea. Mahina pero malinaw ang boses. Kumusta na po ang tatay ninyo? Saglit akong napatingin sa rearview mirror. Nagpapahinga pa po pero maayos naman na. Mabuti naman kung ganoon, sabi niya. Simple lang naman ang mga usapan. Pero doon nagsimula ang mas komportableng pakikitungo namin sa isa't isa. Lumipas ang ilang araw, mas naging natural na ang lahat. Hindi na awkward. Marunong na akong mag-adjust sa ugali nilang dalawa. Hanggang sa isang gabi, malakas ang ulan at si Rhea ang sinundo ko sa school. May event yata sila kaya late nang nakauwi. Pagkapasok niya sa kotse, medyo nabasa siya. Pasensya na po, medyo natagalan. Ayos lang yun, Ma'am Rhea. Tahimik ang naging biyahe. Maririnig lang ang ulan at ang wiper. Maya-maya, siya nang unang nagsalita. Kuya Denver? Po? Pwede po bang bagalan na lang natin yung takbo? Oo naman. Binagalan ko ang andar. Salamat, sabi niya. Napansin ko na parang hindi siya komportable. Maayos lang bang pakiramdam mo? Tanong ko. Saglit siyang natahimik bago sumagot. Medyo nahihilo lang. Gusto mo bang huminto muna tayo? Hindi na. Ayos lang. Napansin kong medyo nanginginig ang mga kamay niya. Ma'am Rhea, sure ka bang okay ka lang? Tanong ko na mas maingat na. Huminga siya ng malalim. Hindi ko rin alam Para kasing ang bigat lang ng pakiramdam ko. Hindi ako sanay sa ganon. Driver ako, pero bilang tao hindi ko rin kayang baliwaliin kung may nararamdaman siya. Lalo na't may pangako ako sa mga magulang niya na iingatan ko silang magkapatid. Pag pagod o stress, kailangan mo ring magpahinga. Napatingin siya sa akin. Tama ka nga. Tapos ngumiti. Napagod lang siguro ako kanina. Idagdag pa na wala akong masyadong tulog. Naku ma'am, alagaan yung sarili ninyo. Huwag mong masyadong abasuhin ang katawan mo. Bata ka pa, marami ka pang gagawin. Natawa siya. Ilang sandali pa, bumalik na rin siya sa sarili niyang composure. Sakto namang nasa garahe na kami. Sige ho, papasok na ako Kuya Denver, sabi niya. Mag-iingat po kayo. Bago siya tuluyang bumaba, napalingon pa siya sa akin. Kuya Denver? Po? Salamat Hindi lang sa ligtas na pag-uwi. Hindi ko na tinanong kung ano pa ang ibig niyang sabihin. Pero sa gabing iyon, nakita ko ang kakaibang tingin niya sa akin. Hindi ko pa alam noon na yun na pala ang simula ng mas malalim at mas komplikadong koneksyon, hindi lang sa kanya, kundi pati na rin sa kakambal niyang si Bea. Yung akala kong simpleng trabaho lang na pinasok ko sa bahay ng mga Marquez. Nagkamali ako. Matapos ang gabing yon kay Rhea, napansin kong may konting pagbabago sa pakikitungo niya sa akin. Hindi pa rin siya madaldal, pero mas madalas na siyang tumingin sa akin. May kakaibang kislap sa mga mata niya. Pero kung si Rhea ay nanatiling mainhin at tahimik, kabaliktaran naman ang nangyari kay Ma'am Bea. Mas lalo siyang naging malapit sa akin. Isang umaga nga, sabay ko silang hinatid sa school. Pagkasakay pa lang ni Ma'am Bea, agad na siyang nagsimulang magdaldala. Kuya Denver, malambing niyang tawag sa akin. Oh, Bea. Sagot ko habang inaayos ang side mirror. May girlfriend ka na ba? Halos mapatingin ako agad sa kanya. Ha?
Bakit mo naman natanong? Medyo nag-aalangan ko pang sagot. Napangiti ito. Halatang may kalokohan sa mata. Wala lang. Curious lang. Bawal bang magtanong? Hindi naman bawal. Sagot ko. Pero wala pa. Wala? Ulit niya na para bang hindi makapaniwala. Imposible naman yata. Mabait ka. Responsable. Tapos wala. Ilang taon ka na nga? 36. Ano? Nanlalaki ang mga mata niya. Matagal ka na palang wala sa kalendaryo eh. Bakit hindi ka pa nag-aasawa? Naku, sayang naman ang lahi mo. Biglang sumingit si Ma'am Rhea mula sa tabi niya. Bea, pwede bang wag kang makulit? Sabi nito. Normal lang ang tono. Nagtatanong lang naman ako. Sagot naman ni Ma'am Bea. Sabay ngiti. Ikaw ba, hindi ka ba naku-curious kay Kuya Denver? Hindi sumagot si Rhea. Tahimik lang to. Nakatingin sa may labas. Pero si Bea, hindi pa pala tapos. Siya nga pala, Kuya Denver. Ano bang type mo? Tanong niya ulit. Type saan? Tanong ko naman. Sa babae. Gusto mo ba ng maganda, makinis, o maputi? Tanong niya. Napailing ako. I'm serious. Sabi niya na may halong biro pa rin ang boses. Simple lang naman, Ma'am Bea. Yung marunong rumispeto at mabait. At syempre maganda rin. Sabi ko. Okay lang naman ba sa'yo yung medyo makulit? Tanong niya sabay kindat. Napangiti na lamang ako. Depende kung gaano kakulit. Sabi ko. Tingnan mo nga naman oh. Sabi niya sabay tawa. Mukhang may pag-asa yata ako ah. Bea, singit ulit ni Ma'am Rhea. This time medyo seryoso na. Tama na nga yung pangungulit mo kay Denver. Okay. Fine. Sagot niya. Pero halata mong natutuwa siya sa mga tinatanong niya. Simula noon, halos araw-araw ganun si Ma'am Bea. Lagi tong may banat, laging may mga biro, at paminsan-minsan, para bang may mga laman ang mga sinasabi niya. Hindi naman ako tanga. Ramdam ko yun. Pero lagi kong pinapaalala sa sarili ko, driver lamang ako. May hangganan ang dapat kong galawan. Tsaka sadyang ganun lang siguro talaga si Ma'am Bea. Lumipas ang mga araw, mas naging normal ang lahat. Si Bea tuloy sa pang-aasar. Si Ma'am Rhea, tahimik, pero paminsan-minsan ay may mga tanong na rin na mas personal. Hanggang isang gabi. Tahimik na ang buong bahay. Lahat ay nasa kani-kanilang kwarto na. Ako naman ay nasa likod ng bahay, doon sa maliit na tambayan. Masarap kasi ang hangin doon at presko. Madalas talaga ako doon. Naglalaro ng Mobile Legends sa cellphone ko habang nagpapahinga. Doon ako madalas nagre-relax kapag tapos na ang mga trabaho. Tutok ako sa laro nang bigla kong maramdaman na may umupo sa tabi ko. Akala ko nung una, isa sa mga kasambahay. Pero nang lumingon ako, nagulat ako. Si Ma'am Rhea. Nakasalamin, nakasuot ng simpleng sando, pero ibang aura niya. Ang ganda at ang puti. Ma'am Rhea, gulat kong sabi, anong ginagawa niyo dito? Hindi siya agad sumagot. Umupo lang siya ng maayos at nakatingin sa akin. Pwede ba akong tumabi? Tanong niya. Oo naman. Sagot ko kahit halata sa boses ko ang pagtataka. Ilang segundo kaming tahimik. Anong nilalaro mo? Tanong niya. ML. Sagot ko. Marunong ako niyan. Sabi pa niya. Napatingin ako sa kanya. Talaga? Tumangoy siya. Oo. Minsan naglalaro ko pag walang magawa. O kaya naman stress. Medyo natawa ako. Ikaw? Naglalaro?
Hindi ba halata? Sagot niya na may bahagyang ngiti. Hindi masyado eh. Pag-amin ko. Tahimik ulit, pero this time hindi naman na awkward. Hanggang sa muli siyang magsalita. Denver? Po? Close kayo ng kambal ko, no? Napakamot ako sa ulo. Hindi naman, ma'am. Madaldal lang talaga siya. Pero sumasabay ka rin, sabi niya. Ganun lang talaga ako makisama. Sagot ko. Tumango siya. Oo nga pala, mabait ka nga. May kakaiba sa tono niya. Hindi ko maipaliwanag pero parang may ibang laman. Rhea, okay ka lang ba? Tanong ko. Hindi siya sumagot agad. Sa halip ay huminga siya ng malalim. Alam mo ba, dahan-dahan niyang sabi. Napatingin ako sa kanya. Anong ibig mong sabihin? Ngumiti siya, pero hindi yung mainhin niyang ngiti na nakasanayan ko. Iba, mas kumpiyansa, mas diretso. Alam mo ba, kala nila, tahimik lang ako. Mahiyain, walang alam sa mundo. Sabi niya. Hindi naman siguro. Sabi ko pa. Hindi nila alam. Putol pa niya. Sabay tingin sa akin. Na marunong din ako. Hindi ako agad nakasagot. Hindi dahil wala akong sasabihin, kundi dahil hindi ko inaasahan yung pagbabago sa kanya. Denver, tawag niya ulit. Po, diretso siyang tumingin sa mga mata ko. Alam mo bang type kita? Parang tumigil ang mundo ko sa sinabi niya. Ma'am Rhea, hindi ko alam ang sasabihin. Hindi siya nagbibiro. Ramdam ko yun. Hindi tulad ng pang-aasar ni Ma'am Bea. Si Ma'am Rhea, seryoso. Matagal na kitang napapansin. Mula nung pumasok ka. Sana nga, ikaw na lang yung forever na driver eh. Nakangiti niyang sabi. Ma'am Rhea. Relax. Sabi niya habang nakangiti. Natahimik ako. Hindi ko lang talaga mapigilang sabihin. Dagdag pa niya. Kasi pag hindi ko naman sinabi, parang mas mahirap. Ganun kasi ako eh. Huminga ako ng malalim. Salamat sa honesty mo. Pero alam mo naman siguro kung ano ako. Tumango siya. Alam ko, driver ka. Hindi lang yun. Matanda na ako. Sagot ko. Natawa si Ma'am Rhea. Grabe ka naman kung makatanda. Para bang nasa 50s ka na. Ngumiti siya ulit, pero this time mas malumanay na. Hindi naman kita pinipilit. Gusto ko lang naman malaman mo kung ano yung nararamdaman ko. Tahimik ulit siya. Akala ko si Bea lang ang may ganung side. Pero nagulat ako kay Ma'am Rhea. Sa likod ng pagiging mainihin niya, may tinatago pala siyang lakas ng loob. At sa paraan niya, mas direkta pa siya kaysa sa kakambal niya. Bago siya tumayo, tumingin siya ulit sa akin. Okay, good night, Denver. Good night po, ma'am. Iniwan niya ako doon ng mag-isa. Pero hindi na ako nakapaglaro ulit. Kasi sa gabing iyon, tuluyan ang nagbago ang tingin ko sa kambal. At mas lalo kong naramdaman na ang simpleng trabaho ko bilang driver, unti-unti nang nagiging komplikado. Simula nung gabing iyon sa likod ng bahay, naging mas aware na ako sa presensya niya. Hindi na siya basta mainihin na anak ng amo ko. Sa tuwing magtatagpo ang tingin namin, may kakaiba na. Para bang may lihim kaming alam na hindi alam ng iba. Pero kahit ganoon, pinipigilan ko pa rin ang sarili ko. Kasi driver lang ako. Yun ang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko. Pero mahirap pala. Lalo na kapag yung taong iniiwasan mo, siya mismo ang lumalapit. Isang gabi, halos lahat ng ilaw sa bahay patay na. Malalim na ang gabi kaya tahimik na ang paligid.
Ako'y nasa kwarto na sa staff area. Nagpapahinga na. Pero hindi ako makatulog. Maya-maya may narinig akong mahihinang katok. Napaupo ako bigla. Sino yan? Tanong ko. Ako to, Denver. Boses ni Ma'am Rhea. Agad akong tumayo at binuksan ang pinto. Nandun siya. Simple lang yung suot na pantulog. Tapos nakasalamin pa. Pero iba yung tingin niya. Ma'am Rhea, may kailangan ka ba? Tanong ko. Tumingin siya sa paligid na para bang sinisiguradong walang makakakita. Pwede ba akong pumasok? Tanong niya. Nag-alangan pa ako. Pero sa huli, tumabi ako para makapasok siya. Tahimik siyang pumasok at umupo sa maliit na upuan sa loob ng kwarto. Ako naman ay nanatiling nakatayo. Okay ka lang ba? Tanong ko. Tumango siya. Hindi ako makatulog sabi niya. Bakit naman? Hindi ko rin alam. Siguro dahil sa mga iniisip ko. Tahimik ako kasi ramdam ko na kung saan papunta ang usapan. Denver? Tawag niya ulit. Iniiwasan mo ba ako? Napatingin ako sa kanya. Hindi kita iniiwasan. Wika ko. Talaga ba? Tanong niya na bahagyang ngumiti. Kasi parang kabaligtaran yung nararamdaman ko Napabuntong hininga ko. Ma'am Rhea, alam mo naman kung bakit hindi ba? Dahil driver ka. Tumango ako. Hindi ako sumagot. Tumayo siya at lumapit ng kaunti. Denver, hindi naman na ako bata Alam ko naman na yung ginagawa ko. Hindi naman ganun kadali yun. Sagot ko. Madali lang yun. Sabi niya. Tahimik. Sobrang tahimik. Hanggang sa bigla siya ulit nagsalita at sinabing, Sure ka ba na wala kang nararamdaman sa akin? Parang tinamaan ako. Ma'am Rhea, answer me honestly. Sabi niya na diretso ang tingin. Napapikit ako sandali. Siyempre meron. Mahina akong sagot. Hindi na ako nagsinungaling. Totoo naman Lalaki lang din naman ako. Gumiti siya. Hindi yung mainhin ng ngiti, kundi yung ngiting may kakaiba. Sabi ko na nga ba I knew it. Sabi niya. Mas lalo akong naguluhan. Paano mo naman nasabi? Ramdam ko lang. Sagot niya. Hindi naman ako ganun ka-inosente. Ano ka ba? Napailing ako ng bahagya. Lumapit pa siya. Huwag kang matakot, Denver. Sabi niya. Teka, sigurado ka ba sa ginagawa mo? Tanong ko na halata ang pag-aalangan sa boses ko. Diretso siyang tumingin sa akin. Oo naman no, sagot niya. Hindi naman ikaw ang unang lalaki sa buhay ko kaya huwag kang matakot. Sobrang lapit niya na nun. At doon ako nagulat. Rhea. Alam mo, Denver, huwag kang papanin lang sa itsura. Dagdag pa niya na may konting ngiti. Sa amin ni Bea, ako ang mas may alam. Anya sabay kindad. Hindi ko alam kung matatawa ako o mas lalo akong kakabahan. Yung babaeng akala ko tahimik at inosente, may ibang side pala. At yun ang side na ngayon ay nasa harapan ko. Rhea, magagalit ang mga magulang mo. Sabi ko pa rin, kahit mahina na ang paninindigan ko. Hindi naman nila alam Sagot niya. Hindi ko na alam kung ano ang dapat kong sabihin. Tama ba o ang nararamdaman ko? Basta sa gabing yon, hindi ko na napigilan. Hindi ko na inisip kung ano ang mangyayari bukas. Ang alam ko lang, nandun siya at nandun ako at pareho namin yung gusto. Pareho kaming hindi umatras. Namalayan ko na lang na magkalapat na ang labi naming dalawa. At kahit pilitin kong pigilan pa rin ang sarili ko, wala na. Nadala na ako. Hanggang sa ngumiti siya
at sinabing, "Sabi ko sa iyo wala kang magagawa." At doon, Miss Love, nangyari ang isang bagay na hindi ko talaga inaasahan. Naging saksi ang maliit na silid na iyon sa pagtatampisaw namin ni Rhea. Kinabukasan, pagkagising ko, hindi pa rin talaga ako makapaniwala. Pagkatapos noon, hindi na naging pareho ang lahat. Sa mga sumunod na araw, pilit ko pang binabalik. Ang trabaho, hatid sundo, walang personalan. Pero mahirap pala kapag may lihim na hindi dapat malaman ng iba. Lalo na kung nasa iisang bahay lang kayo. Si Ma'am Rhea balik sa dating anyo. Tahimik, composed, parang wala lang. Pero sa tuwing nagtatagpo ang mga mata namin, may kung anong ngiti sa kanyang labi. Isang lihim sa pagitan naming dalawa. Si Ma'am Bea naman, nanatiling si Bea, palangiti, makulit at pilya. Pero napansin ko, mas naging mapagmasid siya. Para bang may hinihintay siya o para bang may napapansin. At hindi nga ako nagkamali doon, Miss Love. Isang gabi, halos 10:00 na noon, nang sunduin ko siya. May pinuntahan kasi siyang event kasamang mga kaibigan niya. Pagkarating ko, nakita ko siyang nakatayo sa may labas. Hawak yung phone, may kausap pa. "Kuya Denver," tawag niya nung makita ako. "Bea, tara na," sabi ko habang bumababa ng sasakyan para pagbuksan siya ng pinto. "O sige na, babay na ha," sabi niya sabay end ng call. Sumakay siya sa likod, pero ilang segundo lang, bigla siyang lumapit sa passenger seat, sa harap. "Dito na lang pala ako," sabi niya. "Okay," sagot ko kahit medyo nagulat. Pinaandar ko na ang makina. Tahimik lang kaming dalawa. Gabi na noon at kakaunti na lang ang mga sasakyan. Hindi siya nagsasalita. Hanggang sa... "Alam mo ba?" Panimula niya. "Po?" Sagot ko na nakatingin pa rin sa daan. "May alam akong sikreto." "Ah?" Bigla akong napahawak ng mahigpit sa manibela. Bigla kasi akong kinabahan. "Alam mo bang type kita?" "Ma'am Bea, relax," sabi niya. Nakangiti pero seryoso ang muka. Hindi ako nagbibiro ngayon. Hindi ko alam ang isasagot. Alam kong type ka rin ng kakambal ko. Dagdag pa niya. Napatingin ako sa kanya saglit. "Anong ibig mong sabihin?" Tanong ko. Hindi siya agad sumagot. Tumingin lang siya sa harap ko. "Alam kong sikreto niyo." "Tingin mo ba hindi ko mapapansin?" Sabi niya. "Alam mo, pareho kami ng bahay. Pareho kami ng galaw. Kilala ko ang kambal ko. At pareho kami ng tipo. At alam mo ba? Alam ko yung nangyari nung nakaraang gabi." Dagdag niya. Doon na ako kinabahan. Ano yun?" Tanong ko na pilit kinakalma ang sarili. "Alam kong lumabas si Rhea ng kwarto niya," sabi niya. At hindi siya agad bumalik. Hindi ako nakasagot. At alam ko kung saan siya pumunta. Dagdag pa niya, sabay tingin sa akin. Doon ako lalong natahimik. "May nangyari sa inyo, no?" Diretso niyang sabi at walang paligoy-ligoy. Napabuntong hininga ko. "Ma'am Bea, hindi naman kita isusumbong kila mama at papa Putol niya agad. Napatingin ako sa kanya. Hindi naman ako ganon. Hindi naman ako sumbongera sabi niya. Pero, may hihilingin ako. Dagdag pa niya. Ramdam ko na kung saan papunta yon. "Ma'am Bea, pakinggan mo muna ako." Sabi niya na medyo malambing na ang tono. Tumango ako. Alam kong mali. Alam kong komplikado. Pero hindi ko rin naman mapigilan. "Bea," mahina akong sabi.
Tingnan mo naman ako, sabi niya. Napatingin na ako sa kanya. Hindi na siya yung pilyang dalagang nakita ko noon. Seryoso siya. Hindi ako galit. Hindi ako naiinggit. Pero ayoko rin na siya lang yung may ganong alaala. Dapat parehas kami. Kasi nga kambal kami. Hindi ako nakapagsalita. Sige na. Kahit ngayong gabi lang. Bea, hindi naman to laro. Sagot ko. Hindi ko naman sinasabing laro to eh. Alam ko ang ginagawa ko. Hanggang sa napahinto ako sa isang gilid ng kalsada. Hindi dahil may problema, kundi dahil kailangan kong huminto. Kailangan kong mag-isip. Bea, kung gagawin natin to, mas lalo lang magiging magulo. Magulo na nga eh. Sagot niya na bahagyang ngumiti. So bakit pa tayo matatakot? Napapikit ako sandali. Hindi ko na alam kung ano bang tama. Hindi ko na alam kung ano bang dapat. Ang alam ko lang, pareho silang nasa buhay ko ngayon. At pareho nila akong hinihila sa iisang direksyon. Pagkadilat ko, nakatingin pa rin siya sa akin. Hindi nagbabago ang desisyon niya. At dun ko napagtanto na hindi lang pala si Rhea ang may tinatagong lakas ng loob. Pati si Bea, mas direkta nga lang, mas malinaw at mas handang sumugal. Sa gabing iyon, Miss Love, hindi na rin ako nakatanggi. Hindi ko na pinilit pigilan ang isang bagay. At dun ko talaga masasabi kung gaano ako kaswerte. Ewan ko ba kung kayo rin may ganong karanasan? Basta ako, hindi ko talaga makakalimutan yun. Pagbalik namin ng bahay, tahimik ng lahat. Si Ma'am Rhea nasa sala noon. Si Bea naman, dumiretso na agad sa kwarto niya. Ako, nanatiling nakatayo sandali sa labas ng sasakyan. Hindi ko alam kung paano haharap sa kanila. Hindi ko alam kung paano magsisimula. Bastang alam ko lang, nung mga oras na yon, hindi lang ako driver. At hindi lang sila basta amo. Sa loob ng isang buwan na yon, nawala ang mga magulang nila, nabago ang lahat. At ang pinakamahirap tanggapin, may mga desisyon akong ginawa na hindi ko na mababawi. Mga alaala na mananatili at mga lihim na kailangan kong dalhin habang buhay. Matapos ang isang buwan, bumalik na rin ang mga magulang niya at ako balik na sa dati kong trabaho. Gumaling na rin kasi si tatay, kaya balik na siya sa serbisyo niya bilang driver ng mga Marquez. Ito yung kwento ko, Miss Love, na hindi ko talaga makalimutan. Actually, ilang taon na rin ang nakakalipas mula nang mangyari ang karanasan kong to. At ngayon ko lang talaga shinare to. At heto, 39 years old na ako ngayon, Miss Love. May pamilya na rin, pero ang alaalang yun ay mananatili na sa akin habang buhay. Thank you so much, Miss Love, and God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pag-ere ng aking kwento sa channel ninyo. Muli, ako po ang inyong sender, Denver.